Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarangan iti Barangay 31, Talingaan City, Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanan nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kanato ti pagayam nyo ni Manong nyo Nemi Ruiz, kumapkablaw ti nimbaga bigat, nimbaga daw, nimbaga oras, sagudayin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi. Apay nga tama nung Nemi nga salat nga mapukaw ti inuugmang ugali. Un aramid di kiti naganak. Nga pagibyangan dati puso ti anak da nga agayat. Apay nga ta nga kaskas di ako nada anarigat ngagtakob ti pino ken sabut. Narigat nga ti langit ket bumaba nga umagek iti daga. Ngem, awan ti imposible ken ayat. No dayto ket isot nagagmandar ka nagbalin anadarisay ken napudno. Manong Nemi may sakmet kadagiti kang kanayon ngagbibuya kadito nga programa ket naawis sakmet takap no kayat kumating iburay daytoy pakasaritaan tibiyang ko kinayat ajak tupulos malipatan. Daytoy ka po na nawapay nga nag-friend request aken ka ket na-accept nag sa send ken ka di detalye daytoy apakasarita iti messenger mo kadayon na akon ken katagyaman iding ka panang urnus, kang runan na iding ka panang ibasa. Ngayon sagmay ti amin, kablawan kayo, tinaragsak ka nagasat nga oras yun ita Nemer Studio, iti Nemer Studio Family. Kasi naman na nagitipatak ka naruway nga agbuy-buya kindumdungig ka dito yung programa. Nang naruna kang kamanong, nga sikat itimon, dito yung programa, sikat imang tedbiyag kadikiti pakasalitaan. Naragsak, nga oras tayo amin nga sangapada, kasi man nga rugyak ti amin. Bugbugtongak nga anak, Manong Nemi, itiya, nasaliwanwan a pamilya. When, land broker, Manong Nemi ni Papa, adu di kitay gadgatangan na nga daga, gatangan na sa napadevelop, nga ilako. Developer ni Papa. Bugbugtongak nga anak, Manong Nemi, di kayat na asawen, maaramid ko amin na kayat ko. Iti panagbasak, nagradwarak, siyak ti mga asikaso, iti agda mga negosyo, may sapaset ti negosyo, may Manong Nemi. Ado na kita agar-aram kanyak Manong Nemi nang naruna na kiti padami nga damabalin na. Kayat idi ni Papa nga ni Bernard, iti mga sawa kanyak, ngamtsak met kayat. Ado idi Manong Nemi, tibeng nga sawaan ni Papa kanyak, ngamtsak kayat. Takunak ni Papa, nga saan nga isotrumbeng agpili, no di kat siya.
Saan di kayat ni Papa nung naming nga siya drive. Itibugod ko nga lugan, kayat na nga da bodyguard ko. Gabot na delikado ka no. Ang mga no damang kidnap kanyak, ket pasakadak iti milyones. Ngayon kinay kayat ko manong name tinagbaling independent. Sulok. Tapos ni kasta ket marami do ko kayat ko. Awa nga tamat pakananuak. Kanawang nga tamat manong name dagpanggip nga dagas kanyak. Tadi doy lugar mi manong name nalinak met. No man pa adam na tlata di kita durikista, di kita hold upper, kanda dumapay. Ito na minsan manong name nga madlaw ko nga diferensya ti Kotsek. Danon ko kasitgan nga talier manong name tapno pakitak ti makina ti lugan ko. Ini may parking ko manong name may isang lalaki ti Masdeg. Wow. Guwapo nga mekaniko dahito ya. Nakamatmatyo. Nakasando anong name. Madlaw mulat at biskad ti pamakina. Kanas kayo nga guwapo. In babak, ginoktak ti tawa, ti ridaw, ti kotse nga batog ko manong name, kimita ti lalaki. Yes, ma'am. Ada ka di problema? Ada pa nagpalyan na ito, Kotsek? Ngambul mo kitain? Yes, of course. Gabot na medyo mabayag manon name dim sa agak. Nadaman injaya da nga tugaw numampay kay kayat ko matiunig ka nakta naka-airconak ngam kayat ko matirimuar. Bayak ti lalaki manong name naman ang kitain na. Tumalya, umisem akmat. Sa kadila nga mekaniko, di ba kinlabak? Ako nagtinakim ko. Ano ko matadray-tray nga laki. Di lang saan lakit nga manungkot ni Papa. No, dahil tagbali nga boyfriend ko nga iyam amok to keng kwa na. May sala nga mekaniko. Agala-ala day tayo, iti panunot ko manong name, ilibagat, ilalaki, mabalingkon nga starten, tapno mamonitor ti andar ti lugan. Nagtong palakmet. Okay na. Pinaandar ko manong name, pimanawak, damo na siguro kat sana ko nagsubli. Imimwaltak, pangsintirak lang manong name ti andar na. Sak nagsubli kang kuana. Mano? Kung anak lang no, saan ka nagsubli? Okay lang. Okay, ako mati. Ako mati, may isang oras nga inasikaso. Masapol matlayan nga. Gabot ha, madlaw ka talaga nali. Napintasan ti handar na. Naglaing kagayam. Nangin ak manong name ti kas. Na makaslasaan ng awatan. Come on. Alan, nagtrabaho ka, mate. Siya kayam ni Presi. Ay. Siya lang ni Narding. Manong name injahik ti dakulap ko. Kagadan, iti panangyawat ko iti kwarta. Nagraip ti dakulap mi manong name baglagi din ta nadalusan ng tima na. Manay budmat idi manong name oray no awan diferensya ti logang ko dumagas ka dumagas. I-take out ak ti merienda. Hello na ding meriendam. Kan-kansyawan di kadwana. Ay! Sige, ano na ding? Nagsorte ka na ya. Malbalo na nakatiba na pintas ka balasang. Ito na minsan manong name nga naman na maik nga oras ti panagawid na. Adang peso nga nagsarde nga. Why ka? Itulod ka. Sanens, ma'am. Praise tinagan ko. Nasilsel tayo mi. Aore ka sa ano kasilsel na. Dumanon lagi tilogan. Dumanon. Umay ka. Ano kaya't mo si katag-drive? O sige. Nakababay na si katag-drive. Check out tag-drive. Manong name
Talaga nga, nagwapo. Nainlaba ka talaga kang kwan. Naman na nagsamat na kiti matami, umisamat. Ito lugar, manong naming ayan, di kiti makunko ng squatters. Taga-squatter kay gayam. Gabutan na korapay kami lang, ma'am. Nabay kami nito eh. Dedat na nung mga balay mi. Pasensyahan, medyo nailit din na dalan. Ngayon, ay boltak na yung lugan mo kan dyan. Tapos nung riyas na kata. Ang nakasaganan ton. Saan mo nanas ka nang ibuelta? Ibuelta na, manong name, hindi masaag. Thank you. Di na ka di pa tanunan? Ala? Bako na nga barong-barong lang di balay mi, ma'am. Okay lang, kanya. Narawamak met. Sige, dumanon ka. May sabak at tinangilukat tiri daw manong nemi. Nang, ni Ma'am Presi. Ay, lakit. Isot ikingkot sa kadayta. Wanang, Presi ni nanang ko. Ano, baga, malam yun na. Agmano ak mga kayo. Ay, katkasyan na ka ni Apo Diyos, balasan ko. Ay, kaslasanak man lang mamating at napintas kin nakakutsing ang mga itulog dahil ka di anak ko. Akit dumanon ka, ma'am. Sige. Diyak maawatan tirik na manong nemi kaslasyak ti lalaki. Baliktad. And ando na kita nagsasaritaan mi manong nemi kinarding. Di ko natakamat na, di ba, may panggap. Iti problema da. Iti ayanda nga lugar. Kahit mga sawan, papapanahon na kayo nito itong lugar? Wen, matitid na nga pagkakarami eh. Lumaban kam kumangin talaga nga. Sa amin lagi na kabailan. Kapag siyempre, di aking kuha ka na ito nga daga. Hindi pagpakita nga titulo. Kahit ilako na. Kada kita'y investors. Tapno patak na rin na kano ti building dito eh. Panaka-develop na kano na ito nga lugar. Di problema, papanan mi. Babang ko itigid ti karayan mo sirok tirang tay. Na di ka tinakurapay. Awan no, dagahan ako nada. Sino at aking kukakarito nga daga? Di man, ibagbagada kat Mr. Bartolome? Bartolome? The first name na Carmelo? Wen, Carmelo. Carmelo Bartolome. Ama mo ka di? Iso ti amak. Anya. Talaga nga baklang kayo nga rin kasta. Kasta tinegosyo ni Papa. Agatang sana ilako. Adikat kayo nga sawen, ginatang na ito'y nga daga. Kit nanggatangan na. Datan na tsaka mo. Sana ilako ka na kita'y kapitalista. Dakkel ko nga building, kasi may isang mall. Nasa lakas la, no, di ka talaga nga mall. Di parang diri ito, ito nalawa. Kada pindas ka na site na. Medyo ipagida kam siguro. Ikamda kam panumat basit nga kwarta. Kas bayad di kiti marakrak nga balay mi. Pang mga saan na laging ng itultuloy niya. Patasak to kasalita. Ang bakamat no nalakonan. Kit masapol nga mapapano kayo dito eh. Bak nang kagaya mga talaga. Nagpakada ako manong naming karik. Kaya narading nga kasaritak to ni Papa.
Mas damat ni Papa manong nemi idiisot in ruanganak nga traffic topic kumi kabayatan nga mangmangan kami. Naka na doon pa na-develop kay datan ko nga daga, itapay lang nga makibiyang ka. Ay, anak pakasek na mi dinay nga daga. Apa nga ibagong kanyak nga, saan kong itulit pa naka-demolition na. Irin to ta, nabayadan dan. Kaano yung pa nga nagatang, Papa? Last year. In lakad ko ti papel sa titulo, aging kaya naganan kanya. Sa ako, in lak, in Porsche, at damot-dakos nga, gumatang. Pa, ano nun yun adong ako kwarta? Dududuhatang ang bibiyag. Gabo ka dito sa galyo, nga kasino, gabo ka rin kiti babae, nga ibalbalayan nyo. Nga diyo kahit nga isang petyo. Tapno lang may matungpal yun, ti kariyo ka rin di mama, nga saan kayo nga nagasasawa. Nga madumat na kita'y imbalayan nyo nga babae. Nyo ka rin kiti kwarta. Siyak, mabiyag kumatan di bagi kabatag. Ento jumat kanyak ti may sanga-sanga ti negosyo. Ano nyo pala ito? Ado kwarta, Papa. Hanggang si bibiyagag, dati trabaho k negosyo. Siyempre, arabidag. Dati mo, baka iti ka rito nga matayag. At adot may patawid ko keng ka. Nga kwarta iti b***o. Saan nyo lang kung maipatpatuloy na dyan, Papa? Ay, saan nga mapalin? Nanlako ko. At dan iti bangko ti lako na. Kaya itong lawas na. At dan itong nagigay demolition team nga mamansa dyan. Nawarningan hindi taga sa dyan. Talong nga bulan. Hindi natin katakwada nga pahiwayway. Masapol nga matungpal titulag. Manong Nemi nagbalinak nga busy. Kadiris mo sa rungal daw. Nga dyan ka mo, Manong Nemi, noon yan tinapasamak. Aging ga amailiwak. Kani narding kadi magasa kadi talier. Nga naduktalak nga awan ni Suna. Nagapsen? Kuha, ma'am. Nagminatay da. Natay ni Nanang na. Ano ni Nanang na? Nairaman ka di nadangran kabayatan ti demolition iti lugar da. Kaya mo kaslam. Gaputa kayat nga ilaban. Sino ni Narding? Adla dito idi ni Narding. Dito mapasamag ti demolition. Ti ina na, sigon iti investigasyon, kayat naman ti dumso, makilaban ka digiti. Agdemuli, iti likodan nga may sabakot. Pinaltugan dan siya. Pinaltugan dati bagkatan niya, kapuna. Kadagdangran. Dakanumat tubo nga, awit na, ipang or na kanumat ka digitay. Boyot taking kukuha na dyan nga daga. So nga, may tsaka na kita napaltugan, adot na sugatan, ngayon ninanang laing narding tinatay. Manong nemi sa anak nga nagamak. Nga napanitiayan da narding tapno makitak nga awan nga talagang di balbalay. Nawaknitanin. Nagsalud-sudak manong nemi sa dino itang aroden ti ayan dagiti gandeg. Intududa manong nemi ti sirok tirangtay. Na parang sadya or kasatigat ko nagnagnaak. Ganda ti masabat ko. Ayan ni Narding. Ay, dati nagminatay ma'am. Uwen, iti day nga paset. Dan tulatan makita yung agasasok nga atong. Awang pulos ti panagamak ko manong nemi kahit ko tiya makipagrik na. Idanon
ti panakinapaglading. Manong Nemi, sumagmano nga tao, dagiti adda ti sango. Ti labes, ti atong. Ada dagiti agaayam ti binggo, agi nipis. May salayang Manong Nemi nga tulda, ti nakaipanan ti lungon. Pwede adda nang senyas ka ng kulding kininarding. Tinalyaw na. Mas dawak Manong Nemi ta makapungtot. Sinabat na. Linengas nagmatan Manong Nemi. Nading masagtarak. Nakaturtured ka nga pakita dito eh. Amam ka di burburek ti darak iti amam. Kat gaputa sikat adda. Sikat di magpatayin. Manong Nemi talo dagiti nanganawa nga ng tanggil kang kuwana. Tabagkalanak matanin arding. Papanhawan dak Manong Nemi ka po tagwalawala ni Narding. Yung tsak kaya ti pamanaw. Patayon nak na patayon nak. Awan ti basol ko. Noan niya ti basol ni papasang ko nga basol Narding. Imayag dito tapno umay magkipagladingit. Na minsan lang nga nakita ni nanang mo. Nagbalinan nga na si nagtirig na kuwala kahit kumit nga dungawan. Sige, arimidim ti kahit mo kanya na ding nasyakti amam gusto ng pangipakaadam ti bungtot mo kini papa. May papaka di tinang paltuga mismo ti inam. Hiso tinang ibiling. Sigon ka dagit nakasaksi. Imbil na di mais ka dagit tawan. Gapatag walwala ka naman tinanang mo, pumangor. Saan nga dito tirason? Nagalistod ako matinglen nga saad nga paltugan. Magbayad ni papang mo ito na itong inaramid na. Narding. Nagasat ka. Tabi maawan tirik na. Talaga kahit ka mapatayin. Himustot ko na. Ti basol ti amam kat sa mga basol. Karagamanak ti tured mong imay. Dapat na ipagsam ti panakilapagladingit mo ka na kami. Ngimtin to pulos agmaw mo ti gorak ti amam. Tumukto sa dilangit. Kahit ko kapapatayin ti amam. Nabalubusan nak Manong Nemi ti mandag. Edi kaslamat maturog lang nga ina ni Narding. Alamisam kamlay di nga nakita ka dito panangitulnog ko kini Narding nga pinastrek na ka pinagtugaw. Nganyawatan nak titinimplahan na nga Diyos. Nana, pamagpakawan niyo na kuman ni Papa. Kaya siguro dito matan tinituding nga panawin. Kapanang ipulang yun tibiyag yun. Hamok nga ti panakatuntun ti justisya. Ti ikisinarding anak yun. Na talaga nga nagbasol ni Papa. Siguro kitrumbeng lang matusa. E di pa kasdawak Manong Nemi awam met tipanggit ni Narding ngagreklamo. Nga mangireklamo iti pulisya. Kasangurod nga kakaso ni Papa no di mo ireklamo. Nagbambano ka kalaing. Agbambanuak lang nga mangireklamo kini Papang mo. Sino ti mayat nga mangiyabugado kanyak kada kami. Kada mo, malustan ni Papang mo ti amin. Ni Papang mo ti panigan ti denteg. Dagiti pulis kan dagiti abogado ti huwes.
Gaputan na baknang kayo. Siya ka mismo timang balis dito, amam. Narding, lipatem ko man ti pa nagkibalis mo. No kayat mo, adorno mo kwarta. Edad ko kin ka. Edad ko kada kayo. Tap naman kita kahit napimpilas nga lugar nga, pangipatagdaran nyo kanagiti pagtaingan nyo. Mang tedak. O rin na may 1,000,000. Baybayadam ti biyag ti inak. Saan nga bayad ti biyag ti inam? Tulong ko kada kayo. Ado kayo. Na naroon na kayong kanarding. Sikat pangintadak ti 1,000,000 pesos. Tapno dak kasukat na gitinadahil nga balayo. Gan mangkita kayo ti mabalin yung tentanagan nga dagang patakdaran ti balayo. Sangkot nung awatin. Narding, kanaping aramidam ti kastoy. Aping aramitek. Gabatang tapno maksayan ti gorayo kini papa. Nangarunakin ka. Sangkot nung awatin. Kaya ka narding. Awanak dito eh. Saan ko man na problema ti amin? No saan kang nga nagpalinga na patig kanyak, narding? Preci. Nagaskas daw ka di. Didilayang ang damo ta para kita. Nagsubli-subli aki dito no makita ka. Magkastrita ka. Nakomporme ti mabaling kung itad kang kangay balon, pangaldaw mo, pagmiriandam. Tapi nga naskan nga ramidik ti kasta. Ayatem ti kas kanyak lahing. Awan di pilpilin na ayat. Malaksid. Naawan ti mariknam kanyak. Sa sino ko matisang nga gayat kan ka. Yung sana kami kari. Nakasagana ka nga lumaban nga mangilaban iti dita ngayat nating. Lumaban ta nga doa. Kontra ti panagkadkad ni Papa. At talaga nga saan nakakakayat. Kantyak kayat ti may kamang kengkwana. Ti mortal na kabusor ko ag baling nga katuganga. No kay pod no nga etek ti anak. Saan ka din makaanay na ti panagayit ko king ganarding. Tap na masabsabam ti gura. Masabsaban ti guram iti amak. Di mo tupulos masabsaban. Oray niya taraminem. Kakaiso na nga napatik iti biyag ko ti inak. Pinapatay na. Saan isot pinmatay? Isot nang imbilang ti panakatay ti inak. Isot ti mastermind. Naulpit ti amam. Nanding. Umano ka nito eh. Tama nga numaamon ti amam, madda ka dito eh. Aman numaamon ti amam, nga da pa nagayat mo, itikas kanyak. Baka sa alaan, nga ni nanang ko, ti patayin na, no di da kami, siyak. Yung sangkot nung ibalobos. Kalbasan ti tapon. Rumaot kami to'y dayan nyo. Oh. Sige, no ibagam kini papang mo. Ado kami nagtitinulong, nga rinanggasan na. Adamat armas me. Mapatay mi lang ti amam. Naragsak kami. Mas mi amin na ka nang mabalis mi kang kuhana. Manong nimi talagang gumulgal ayab ti pungtot. Ninarding iti amak. Nga daore nga tano kasunod pa nga lalaw ko kang kuhana saan ko pulos nga masabsaban day ta nga apoy iti barukong. Biyang ko lang manong nemi ti pinagbalhaag kan pinagsaganak kini Papa. Ganito ko nam. Papa,
Dagiti taga-squatter nga dinadayo ti pagtenganda. Di ka di agdanang hindi posible nga aramidan da. Ano ko mati aramidan? Makapa ipdok ka ba eh. Ano ko mati aramidan da? Kasi ano no, nadakay tiruwar, tambagan na kayo. Tambangan na kami, kakaduwag tigidado nga tao, bodyguard ko. Uno rumout dito balay. Rumout dito balay. Nga nakangato di bakod. Kaya napalawlawan ka na giti armado nga. Buyot ko. Kaslawan kabutbutan niyo. Pawan ti kabutbutan ko. Ore man pa sa sinot, pilato dito nga gindatarong kanyak, nga man nakasaw. At akwarta, nga pampamilmil ko kalagiti abogado, kalagiti huwes. Papahapay nagbaling ka, kastoy. Ano nga, kastoy? Ano nun ito, ado nga kwarta? Gapulahing ayat yung madaan ti kwarta. Ado da kiti mairumen, da kiti ibad-ibad takyo. Da kiti nakakurap nga tao. At ang sakyo, kadi nga ado da kiti agsagaba, ado da kiti marigrigatan, makaigim kailang ti ado nga kwarta. Tapno lang matungpal da kiti bisyo. Awan ti karbayang kanya ka magiba ka ti kasta, anak kalaeng loko. Apa niya sakit mo na kaya, ha? Una pudno ka dito ko nada? Mapangsadyay. Ay. Saan mo langin nga ramidan dito, presyo? Takaiso na kang anak, kat kabay lang kalaksidan, nakas pagarikan lang. Papa, mas daawa anak. Ano kung matpakibiyang ka dito, mapaspasama kaya, kat saan ka matamasiknan? Nagpudno ka niya. Ada ka di taga-squatter na kain lamam, ha? Ada ka di noob yung katakwata sa niya, ha? Masaktanak, pudno ka. Masyanak lang yung katakwada. Igapatas, naamuak na talaga nga. Kasi diya tinapasamak, manot na sugatan. Damay sa nga bakit nga natay. Nga imbilin nyo, paltugan di buyot yo. Nakamom, ha? Napanag sa diya nga nag-imbestigar nga nagdamag, papa. Katanya ko ba't pakibiyangan? Hoy, jaktun kaya nga idasar mo data nga tubig ko, ha? Awan ti sa bali nga ramidam no saan nga. Kasi kasum tinted ko keng ka negosyo. Kangarunan ti amin. Kana kiti agar aram kang ka. Sumungbat kan. Tapno na kastagat agasawa kan kat kahit konti maadan ti apo ko. Kat no awan ti mapilim, siyak tagpili. Mayat ka ba doon saan? Papa, nakapili akon para kang ka. Ni Larry. Sino? Ni Larry. Di ba saan siya nakaduwa yung mapa nagkasino? Well, nabaknang. Pada yung sugador. Mayat ka manunos saan, pres. Dumdeng to ti ganito. Nga matu. Manong naimi dimteng timay sa ngateng nga tirabi nga na bimaring na baring kwasak iti silid ko iti makangigik iti pa nagsasarunod iti putok ti paltog. Ay. Diyos ko. Numanin at tagputok manong na. Iti muwarik ti silid ko manong na imi. Ti katulong mi nga may sati. Si mabat ka na. Ay ma'am, saan ka karumurumar? Nagtalang nagkalit at sila Diyo. At pamaspasamak. At nang sakit rin maot. Sut kalablaban na kiti. At tauhan ni papang mo. Ni papasan na rin ha. Rimor sa amet. Sino kumanda kiti rin maot? Timawag ka din di polis? Ay, huwag ka. Mtsak pa. Malagit. Tumawag ka. Tumawag ka rin di polis. Namanak manong name iti amyan na pas iti balay. Ti mapanit ilikod.
Hindi makita ka da sadya ni Papa. Papa, ikapagin ka kantoy. Ang mga nadamakas na kayo ti uneg. Sino na kita papadya ka mo? Da kita agin lalaing. Papa, hindi pa gamam tada bigla si Murek manong naimi ni Narding. Ah, hay! Hindi paldugan ni Papa manong papasan! Indurong ko ni Papa manong naimi tada kayat nga mapuntaan na ni Narding. Ti makadakas manong naimi bimalas ni Narding ka napuntaan na ni Papa. Oh! Papa! Gusto mat nga dumarop manong name iti ayan mi, di kiti bodyguard ni Papa. Nga nakiktuta kiti bigla na matanak ni Narding. Narding! Narding! Saan ka nga dumarop? Papatay na ito kumabay nung dumarop kayo! Narding, ano na itong inaramid mo? Apa yung patungpal mo ti? May ka, sumurot ka. Ramatin ka hostage. Sikat kalasag ko. Manong name saan nga ibatan, di kiti bodyguard ni Papa, di kiti paltog da. Ibatan nyo, di kiti paltog nyo, saan papatayin na itong babae? Gabato sa amat, nga napakaruan ni Papa, manong name. Ay! Agtong pala kayo, diyan kayo namatay di anak ko! Saan yung masurutin nila? Presi, ikarigadam tiglibas! Manong name, alagayam nalimad ka nagnaan, Narding nga dinadaal da nga pasat tibako di tilikod. Sa di nagami ng rimwar manong naimi. Dumteng di kiti polis. Talukod ka, nasaan ka't papatayin ka? Saan ka nagkatpay sumurot ka? Hindogan nak manong naimi ti may nga owner type G. Paglugan ka. Ano ito yung naramid mo, Narding? Sana ka nga sardangan ni Papa. Lakid di, nabilag ni Papa, ora ka sanot kinabilag na. Igim ka, kalasag ka. Si kateramatek tapno, mapalis ko ti amam. Nalikli kami di kiti pulis manong naming jakla amon o da natiliw ka di kiti kakaduan ni Narding. Pangipanam kanyak. Santa ka basta masidgan. Di asinuman. Mabilinin ti Papam. Pinaldugam ni Papa. Nasugatan. Yung bagtasaka na lang. Saan ko natamaan ti ulo na. Muna ti barukong na kuma. Hindi ito yung naramid mo, Narding. Apa yung di pulos bumao ti gurami ti amak. Gopot na pinapatay na ti inak. Jak to sumarting naging kajak mat mapapatay. Wala nga ano pa nakalagay pa nakabagay tilinteg. Oray. Adda kamet. Spusan. Aging nga saan nga isuk ti amam ti bagina tapno papatayak. Nakaadayo kami manong name yung papamyanan, mapag-adayo kami iti syudad, pangipanam kanyak. Tapos na madayawak na kiti polis. Iti sumarunong nga ili. Iti sentro ti sumarunong nga ili, manong naming parking na, iti jeep na, iti may nga hotel. Pasensyakan. Awan ti mabaling nga pagtarosan dito ng sang hotel. Tamsakan. Maglakan. Dami lang pagbayad mo? No siyak, jak nakaala. Nisindabo akong kartak. Kadi. Nada kwartak. Nangupa kami manunay mitibay sa kwarto. Hindi ata kami ito ti kwarto. Sanay nga sanay nerding manunay mi. Apeksan sanay ka. Problema, saan ka di? No saan ka kumangiram marimawot, awang ko ti problema.
No lilipat mo kuman, ti panagibalis mo kini papa. Taintalik mo kuman, kinaapo Diyos ti amin. Awang kuman ti problema. Na kumainawat mo ti offer ko king kaka 1 million pesos. Tapno lipati mo ti amin. Awang kuman ti problema, narting. Hindi makal ti problema. Anya tinamnamahan nga. Aramidan ni papa iti panangalam kanyak. Saklan na ka, iti kidnapping. Baka, isak lang na ka pa iti rape. Saan kanto nga rapen? Apay nga na tinakrapen? Malaksid. Noited mo nga voluntary ta bagim. Narting? Malipatak ko matigurak iti amam tayo pagpagabukin ka. Gabot ipatpatik ka. Ngayon saan nga makawanay ang magsebseb iti apoy iti parokong ko. I love you, Presi. Kas iti magakmit kang kayo di. Nakasaghanak ka bumaba. Nakasaghanak nagbali nga kasken ka. May panagnag ko lang ipatpatay ka na din. Kat dahito ko mga ayat, timang pabao, iti guram ti amak. I love you, Nardine. Siyak tim mo nang imarakop kang kuha naman ng name. E di damo kat dinaam mo nga balsan ti arakop ko. E di mariknak nga balbalsan ng ti arakop ko. I love you, Francie. E di damo pa ilang umay kagpatrimahan. Ngayon labakon kan ka. O pwede sa balingan ayat ko na sang siksika. Tsak pulos na anda na ti girlfriend. Oras siya, Nards. Nakandado na kita ganarim kanya, kan kayat ni Papa nga. Pag-isawaan kanya, kinusang ko kaya. Sige, kayang ti patpatek ko. I love you. And I love you forever, Nardine. Manong nemi nariknak dagiti irut ti arakop. Ken bara dagiti agek ni Narding iti na dumaduma paset ti bagi. Yan sasagot ko ka namin pinsan manong nemi ti kinabirhen ko. Nagdakiwas ka dagiti birhen apaset ti bagi. Intet manong nemi kas paggustuhan matirik na. Gabot ipatpatek ko ipatpatek na agpimpinatag kami. Iti panunod ko, babayan, iti da ito'y sapay kumata bumahaw ti gura ni Narding iti amak. Kastamat ti amak ni Narding manong nemi. Nagpapas kami di da iti nga rabi. Kat kabigatan na manong nemi. Mabisina ko noon, kwartakon. Mabitlaing na tumawag sa Dibalay. Anya tibagam. Bilinek na hinday. Nga, pakialan na di ATM ko, itibag ko. Tama pa nag-withdraw. Sana umaited dito eh. Awan pagdanagan tam. Pagtalkak ni hinday, may sakada kita katulong mi. Basta nga ron, tinaramid ko manong nemi, ingonam-gonam ko kininday nga saan nang ibagbaga kini Papa. Tinaramid naman manong nemi. Wen, nangarikila ti taksi, nga ima iti hotel nga yan mi, nga nangyawat, iti ATM ko, ken withdraw na ako. Ken kastamat ten ti pinaalak na sumagmano underwear ko, personal belongings ko, ken arwatek nga pagsukatak. Wen manong nemi.
Gabutaw materawaten, manunemi, ni Narding, isang gabu na binaon ko pa ni Indangin apang ginaggatang, kada kiterawaten, ori talo lang nga Paris, krama ng tiruwer na. Kada dumapay nga gamit mi. Awanan di problema manunemi. Tas sumangpat matlatari ito order mi nga makan, ta hotel, restaurante yan mi. Nakalingid mat manunemi, inrata ng inlingid, ti jeep na. Awan siguro mat iti atap da. Nga hotel tinagturungan mi. No tigat iti yan, tigat ka-escorteran, tinapanan siguro iti pulis. Talon nga aldaw mi manong nemi ti hotel. Kasto ka dilatan ti mapaspasamang kanata. Nangarami ka ti problema. Nga di mo amo. No kasanot parang sulbar mo. Simrek kati abot nga di mo mutro waram. Amok. Kanya taramidan ta. Sika, hanat kayat mo. Palubusan ako nga gawin. Kad nagdarumtuman ni Papa, manyaman ti kaso ng ikaso na kika. Siyak to tagsaksi. Nga mang saliknim ka. Ibagag to, idi ukuman nga saan nakakidnap, kinidnap, doon tikat voluntaryo ak nga si Morgan ka. Malustan ti kaso. Mapagtalkang ka nga. Awang ka di pa, nadakati pala pa nagduwadom kanya. Nakasagana ka mangilaban ti enay at tanarding o relaksidan na ni Papa. Kasi dati pa nagahit ko ka. Sige. Palubusan ka. Gawa nagnarding. Baamta, kasalitak to na siya ni Papa. Nganuan niya man ti kaso nga iyo din na kontrakin ka. Saan na lang yan itultuloy? Ngam natangken manong nemi ti puso ni Papa. Pinilaan na ti kidnapping manong nemi. Kanatamtad rape puno anyaman di takas. Tinilid da manong nemi ni Narding nga temporaryo nga imbalod da. Sinarong karak. Kunak man lang natulungan dak. Abang yung pinabalod dak ti amam. Kasapulam ti abogado. Kasong na itakaron. Siyak ti banghana ti abogado. Labanam ti amam kas na korak kang kaidi. Labanag sona. Oray no anyat araraminan na. Basta dya kayat, ngagkakaso ka. Nadaman kaso masapol humoswas. Oray no kastaon iti pungtot idi ni Papa manong naming talaga nagsaksi aga ng kanunong. Ng kanunong kininarding. Nabuswelto manong naming kaso na nga kidnapping. Ngayon balbali manong naming in the room ni Papa. Iti frustrated murder. Iti pa nakapaltug na manong nemi at ebidensya gabutag pili pailan ni Papa agsarsarukod gabuti pa nakapaltug iti sakan nagapo iti daytoy manong nemi sana ka nakapagkuti jak may bagang hasan nisod ng paltug gabuti na matagak manong nemi nagapo iti daytoy manong nemi nabalod matlaeng nakumbigtara ni Narding. Iti kaso nga frustrated murder. At kastaon iti katawa manong nemi ni Papa, iti man desisyonen ti amin. Walo aging ganat sa nga pulo ket doa nga tawen ti pa nakaibalod na. Iti masadega kinarding kabayatan nga tanggalan iti pulis. Nards, I'm sorry. Talagang ita pinaltugam ngayon ni Papa. Kan saan nga sumarding ni Papa, aging ka saan na kamay pasok iti pagpulutan. Sa nga bali, Nards, umay kanto sarsarong karan. Saan kanto langin ang pagpakita sa tiya pagpalutan. Tamang anong borek ti darak,
Kasi kati pangipunto na ti amin nagkurak iti amam. Sampinan pastilaban mi ti amam. Sana ito nasumarding kagagajak maibalis ti panakapapatay ti inak. Ikarikatak to, iti at libas ti pagpaludan tapno balbaliwag ti rumaot kat papatay ti amam. Narding, ikatam ko man tiyaniam naghuram kini papasagod to nga ikanin. Saan to may ikat? Watas tumok na sa dilangit amin. Imbaga mi iti nga tulungan nak. Himanat napasamak. Tinulungan ka. Imbaga nga saan nak ang kinidnap. Nalustam ti amin. Ape nga rin nga mabalod na kita. Agapatas talaga alapaltugam, pinaltugam ni Papa. Samad nga rin mabaling nga saksi ka siyang sika. Isika ti bagak nga nang paltugin ko. Anagapatas sika. Ano tinakay matang. Di ba nakapaltug pa ng paltug mo kini Papa. Narding, umay to sa sarungkaran. Sang ka umay, gaputawanin ti ayat nga mariknakin ka. Iraman kan tupayin nga palsen. Manong nemi impisok da nga rodan na ninarding ti pagbaludan na ipansa Jemunti. Nalidayak manong nemi siyempre ti patpatig ko nga lalaki si Babalod. Napay kasta, intuloy ko lahing tinagtrabaho manong nemi, 2 bulan tinapalabas, edita. Agduluak. Apay, maulawak. Baglagi din ta, dani hindi ti asidig ko nasarapan na. Ay, senyorita, apay. Maulawak. Ipanda ka dito ospital? Orisanin. At iba'y nakagalan ti silad ko. Nangayab ni Papa ti doktor manong nemi, kat ti doktor sinakapnak. Agang nga baga ti ka doktor manong nemi. Agdadagsan kaya. Sikok. Doktor, saan niyo ko mangipagbagat sa bali? Kahit mo sawan, saan ko ibagat ka ni Papang mo? Kahit kung sawan, ni Papa lang di baka mo. Uri di kiti katulong. Ibagayo ko makanig kiti katulong nga gagangilang nga na ulawak. Sige. Ngayon ibagat ka ni Papang mo, siyempre sa lutsudan na. Siyempre ni Papa, iti silad ko manong name kalpasan nga nakapanaw di doktor. Sino tama na? Sino? Papa, rinip na ka ni Narding? Saan nak nga rinip, Papa? Ay-ayatag ni Narding. Agay-ayat kami ni Narding. Talagang ayop, DJ. Papa, ikatan niyo kuman tigura yung kininarding. Ipagpagapuyo ko matinsagot na kada kayo nga apo ko yun. Ngimagay na kang mabalasan. Pues, mayat ka manunusan. Mapasama ka ti panagkasaryo kinilari. Papa, hoy, saan ka nga makabagkad-kad? Takayat mo ka di, nga ganak kabalasang mangimbabain ka. Ngim nilari, kahit nakadi nga, saan mong ibagbagan? Walintang ilimad di amin. Ngim Papa, mga notes, kang mo magisuro. Sikti maka mo. Ito ni pas ngayon mo rita. Mabalinto man nakasalita at doktor tapos na ibaga ng premature. Papa, halilawan nyo ni Larry. Anak ka, nagreklamo pa. Isakti ba ka mo? Gabot nagasingin kami ngagkadwa kini Larry. Ura niya mapaspasamak si awat tukin ka. Hindi pala nga kaya't nakakasawain. Saan kung itong masusuro kaya't mapasusuruan ito kaya't. Sinur tayo! Tama na siya nga Narding! Papapatay ko ni Narding. Iti ko nagtapnawan iti problema.
Awanin manon na ibig nagpilyak. No di manugot. Kada di maamuan ni Larry manon na nga manugot ako ang gusto ni tiragsak nang imakit inarakop na. Sang kantong kabawi, Presi. Kung nagtupay ngamin, nga siya ka talaga tikayat mo. Larry, siya tikayat ni Papa. Siya tikayat ni Papang mo. Igabutan, nasingid kami. Anasing-singid kami manitan. Igabutan katugang sonak, manugang na. Siya tikayat ni Papa. Nga siya kamatin tikayat mo. Mapilpit ka kandi? Saan? Oh, met lagayan. Pagtulagan na ti kalay sata. Iti kabitan nga panawen. Ore no, saan unay may sagana basta tinaskan ka nagkasarta. Ore balbaliwan na tumad lang tagkasarti. Simbaan kas kasano lang. Okay, sige. Huwas laeng manong nemi tinagkasarami kinilari. Baka naganakasdawan dagiti tao. Bak nang ni Papa, ping huwas. Ngam ko namat ni Papa, manong nemi, nga may saganaan to nga na imbag ti kasarmi iti ka simbaan. Manong nemi, hindi umuna nga rabi imi kanilari. Awan tinaramid ko na di, naging ko na, dagiti asog ka na rin ko. Ngam sang ko libakan manong, tao ak, may tayo kakmet. Yawawak lang ama. May balikas ko tinagan nga nardso no narding manon nemi. Sinarong karak manong nemi sakbay nadlaw ti tiyang ko sinarong karak ni narding. Kasla mapilpidi ta si Maho kanya. Kanyat masapol mo. Tsaka di ko na kang kaidi nga sa anak mo may paspasyaran. Ang mga nagmular ti panunod ko bagkalan ka. Ay, hitan ka nating. Saan itong ang balbalit ba nagkakukeng ka? Oray no. Oray no niya. I'm sorry. Napilitan na nagkaasawa ka ni Larry. Sana ka mas daw. Talito't pagkaitan niya, ma'am. Adakait kong ibagakin ka. Nuan yaman dito saan nga napatag kanyak. Gaputawan ng tinapatag kanyak kada kayo. Kapusta na kunak. Mayraman kan itilistak ng balsek. Urayam na di pa nakalipas ko. Naglipas ako. Kit umay kayo papatayin. Narding ikatim kumantiguram. Nga iti baro kong mo, saan ka kading madagsatan? Saan kuntong ikatan? Aging gas bibiyaga. Ure matayak ton. Basta makita, kin mabalis kayo. Ayop kayo. Manong nemi aking gadim tengen di pa nagpasngay ko. Uwain manong nemi. Mas daw hindi ni Larry no apay. Pito pa lang ang bulan. Kalpas ngayon bagam nga masikog ka. Premature. Premature? Pwede kasarita ni Larry ti Doktor manong nemi. Premature iho. Medyo delikado iso nga. Lalala, ikarak-karak, takin po Diyos, nga makakalasat na giti, na. Kaya, kang runan nga makalasat ti ubing. Ngam nagbalimot nga nasalun at tanak ko manong nemi. Namampay, saan ko man nga nasken pa yung ipanda ti ICU. Ngam iti kitak ni Papa.
Robin ko, Nay. Nasunod na tanak ko. Alright. Yung kasapulan nga mapanidjay. Oresan nga may pisok. Pasapul yung paniknik mo kinilari nga talaga ang putod na. Papa. Ngiminton ka ano nga lumtaw ti kinapot no. Santo nga lumtaw si kakensiyak ti doktor. Tikitis datay lang ti makamo. Ni pa narding ti makamo kunak kumamanong naming em dinamatin impalubos ng bagakken ko ana. Nga masikukak. Ng isut ama ti anak ko ida sarong karak isuna. Anong name nagtalin na yun sila normal, ti kasasad, ti biyag mi. Intultuloy ni papa, manong name iti trabaho na, ag-develop, gumatang ag-develop. Intultuloy da kinilari, manong name iti panagkuyog da, mapan iti kasino, ag-sugal. Intultuloy ni papa, manong name iti nang suporta, kada kiti ado nga babae ti biyag na. Nadya ka mo, numanot kapsat ko iti ruwar man. Iti salud-sud kinilari. Adamat babae mala. Akas kini papang sa surukaram, imbalay mo, sweetheart. Dati sa amin pagpadaan kini papang mo. Ipagbaga ko na kini papang mo nga, isarding nan. Tama ano, adamang gupot magbagi na makaalat sakit. Ayun, nadadalos mo amin nga babae na eh. At virgin ka nung atin nagikuha na sana imbalayan. Akit maragsakan mo na kasi sinuman nga imbalayan na nga bata. Matultulungan ni papang mo di kakabsat na. Makaadal na. So nga ano, minsan kasi sila okay mo arabi ni papang mo. Mang paragsak, tumulong. Diyak pulos kanunungan, arabi ni papa. Uwari tinegosyo na. Ado da kiti, mabaddakan na. Ado na kiti, mailupit-lupit na. Pagbalikan na ng kukuha na ti daga, orisan na kukuha, mabenti abogado ang kwartaan na. Dadaga, makurso na daan na, maduktalan na nga, ang titulo is mangititulo. Baso na, dahil agad daga, basada nga, ititulo ti daga nga, adakadakwada. Sweetheart, saan na napagsalitaan pa eh? Di pakasik ng kinipapang mo. Tibiyag ta kada mimi. Ada kiti kung daw yung manong naming kakuyog kami nga talo, siyak, ti asawa, kastama ti anak ni babang ka magpaspasyar. Nakadagdagkat manong naming nilari iti anak ko. Oresan namat nga po nung anak, uno po to. Saan putan, di pa naglabas, di pa namuin, manong naming 4, 5, agbasan, manunemi, ni Mimi, makaayayo, kaayayo o ni Papa, manunemi, tatapat di dawa, yung sulod na nga paspasyan. Aging ka inaman nga tawin, inaman, agreduanan manunemi. At abukod na, nga lugan ni Mimi, driver na, mangitulnog, kaduwan na tiyaya na, nga, mapanit eskwela, bantayan ti yaya, tid na amin, no, masapul na, suktan na, tibado na. Kaduhadan to nga gawid, manon nemi, gawid dan to, graman ti driver, ti coach. Edi may sangal daw, manon nemi, nagkukuyog kami. Siyak, ti asawa, ni Papa. May mesa tinaglugahan namin, manon name sa amin na kinasapulang peti driver ta. Nilari tinag-drive. Ini pag ma'am, pag bigla nang gikis, ti guma, ti logan mi, manon name, kit ori kamla, nagbigla nagsardik, ay, abay, lari abay, tarantado dito. Dinong parkula ko man. Tadikit, da kayo tinakigtot. Abay, at lakad biglang lumasat din nakikitayan di. Agor ka man. Dimsahag manon na imi. Nilari. Inasidgan na ti mesa nga la. Ni Narting. Dimsahag. Lari.
Apay, apay, saan mo na si Deren? Kanang gusto ka si Deren? Ay! Awang ka dito panunot mo? Apay, saan mo kakitaan? Panunot na look and listen. Stop, look and listen. Tarantado ka, laklakayan kan. Siya ka ba iti pabasulim, loko? Hindi mo amot agbanay ko, nakapaspas-pas ka. Loko ko ng kanyak. Lari, samon ka. Tutupan pa eh. Hey, ito yun. Sino ya? Ni Papa. Isot makalasin kini. Narding. Di pa nakakita kin Narding manunimi umupapoy di kiti matana. Lari, please. Pumanaw tayo dito eh. Manunimi, di masag pati ni Mimi. Daddy, Mami, apay, gawit na yun, Mami, Daddy. Umaykan, Lari, umaykan. Pwede makadayo kami manunimi. Tantanang buto pala, tantanang butob ni Lari. Tarantado nga talaga ni Jay. So pala nang ibaga kanyak ti tarantado, gago ko na na. Siya pati papusulan na. Makita pa yung minsan ti pa nag-group pa na ni Jay. Talagang na, hey, Larry, matandaan naman ka dito lang na. Matandaan na, Papa. Pues, sa pulim. Tandaan ka naman, Papa. Papa, talagang yung magbagam. Pagbali ng kriminal, ti asawak. Saan ka nga makibiyang pahay? Presi, lagi pa ba? Larry, Papa, seryoso ah. Tandaan ng turo pa rin yung tao. Saan nga siya ka, mangibaon ka di tao nga mangpapatay kang kuwana. Papa, kagura yo? Kitsi ka di ba kagura kang kuwana, saan ka di? Iso pa lang nga meron tangarami ka nito tarantado, gago ko na kanya. Iso pa lang nga baga, kimal kalingan. Nagluk talagang jak malipatan na dyan. Iso nga ko na, nga sa pulam to rin, hay, tayo pagsamti o pungtot mo kang kuwana. Papatayin, ito na mo papatay mo. Ha? Gunggo na ang kapay. Manong Nemi, diya ka muno apay nga sa anak ka makatal na. Naglibas nga ta? Ninarding? Inam nga tawin. No naglibas, sabi nga, nawayang ang parparada nga pag na. Napardunan nga ta. No apay gidi. Nakadado ko man din nga danda ni madung parte asawak no apay suna. No apay nga nag-enkwentro da. Kat ni Papa nakita na. Ibilbilin na pa yun kinilari. Ngayon mangpapatay o bilin ni tao nga mangpapatay kininardik. Kung naklanawan iti problema. Nga madaman yung problema manong nemi. Gabot na talaga nga pinaanop. Nilari manong nemi ni Narding. Kapot din at tibilin ni Papa manong nemi. Ken ori ni Papa, isupet nagtignay. Pinaanop na ni Narding. Naging ka manong nemi. Natimay sangal daw, nadakda kami lang manong nemi. Kani Mimi, tinagkuyog. Tapil-pilitan anak ko manong nemi, mailiw ka ti mall. Sambat na masamon da Papa kini Mama, Papa kini Lari kapata. Ada na pananda. Nakiktotak. E di makitak ni Narding manong nemi. Jaklatan. Pinanpansin manong nemi, ngim nakita na kami. Tiamok inikit saan ngo masadig. Imi masadig. Presi. Narding. Hey, Mami. Iso dete. Dandi nandung pa ni Daddy ah.
Apay nga dakta kayo. Dangamin na pananda. Di kayo mabuteng, dakta kayo. Ano ako mati kabuteng mi? Ketsi ka. Hanggang mabuteng ang siksi ka? Paananopnak ni papang mo, kenti asawam. Di sana ka mabuteng. Di mo ka ding anupak mo't isuda. Narding, mabaling ka din nga. Awang kadwami nga agbiryanda. Kadwada ka, mamalin? Ay, apay nga yaban tamami. Dagas isuna. Sanga dagas, anak. Nagbalin ang pega dagas. Iti matang ti anak yun. Dito ta, nadya amana tarantado. Ano kaya't yung kalanglang tang merienda? Sige. Dayan. Manong Nemi, nakaragsak kami, nakaimas ti pa nagbibigyan dami. Diyan mo, taite damo kat dakas. Kuna ni Mimi, kini Narding, yung nakadagdag ka damot eh. Nagpasaklot pa yan ni Mimi, Manong Nemi. Nasubsubuan ni Narding, tibukod na nga putot. Okay, dati anak mo anak yun kini Larry. Narding, okay, so na. Bakay ayaw. Mas lakayat ko matintag asawa man ang tapumutasakmet. Narding, delikado ka kadalari ka ni Papa. Mapay may sak. Sana ka mabuting eh. Adam at paltog ko. Kasano no? Dagay di pulis makakita kang kakit tiliwanda ka. Itaan nga kaso. Illegal possession ng paraan. Handag lagi na kapkapan, napay kapkapan na ko. Manong Nemi, di naman pupuutan. Adagayam, nakakita kada kami nga nagipulong kada papakin ni Larry. Nagayab damot din ti pulis. Sumarak matin di ti pulis, Manong Nemi. Kat maganda matin. Hey! Narding, sumuko ah! Ano ti basol ko? Ha? E di makitak ni Larry, Manong Nemi. Larry! Apay! Tarantada kayo! Lipliputan da! Manong Nemi, Jack man amon o apay nga ginamatan ni Narding ti anak ko na ni Mimi. Kadi so Manong Nemi ti pinagbalin na nga kalasag na. Hawan ti masag! Ha? Larry, sa mo ramraman ti anak! Ay, Narding, sa mo ramraman ti anak ko! Alagip ko langit nga rod Manong Nemi di siyak ti hino stage na ti pinagbalin na nga hostage. Kamo lang malikalik-lik Manong Nemi itahan di kati amot anak mi Manong Nemi tinaramat na. Papatayag na yung ubing! Nusang kayag tong palkanyak. Narding, di mo di magbagam. Palubusan na kami dito eh. Wayaan nyo si pagnaan mi. Larry, di anak ta. Larry. Kumanig di pulis. Nakadakdak ka Lady Manong Nemi. Nakasla pabuya. Parang pelikula ko na. O, dinarami na di pulis kasi tamat ang gani Larry, no din nagtungpal, ngayon babada rin di paltog na. Nakatutok Manong Nemi, bunga nga ti paltog ni Narding, iti ulo ti anak ko. Narding, baka makalbit mo! Saan kawan ti sumurot ka na kayo? Kawan ti sumurot! Ngayon siya ti simurot Manong Nemi nga masasadeng. Iti parking area Manong Nemi, tinapanan na, dagayan logan na sa diyan. No saan ko mapapatay ti asawa mo? Titing o bing pangpeksak ti amay na pungtot ko. Sa mong ibagbaga na ita, Narding. Gaputa sikat ti apod nung ama ni Mimi. Manong Nemi nakikito ti Narding.
Nga madadaman ti panakakigtot ko manong nemi idiadagay inilari ti asideg ko. Langig na ti amin. Natukunam. Natukunam, Presi. I'm sorry, Larry. Narding, ulitek. Saan ka mong dangran ni Mimi? Sikati po doon nga, mana! Nakiktotak manong nemi di agalabat itong paitiropak babaen kinilari. Ano yung kif? Hinalinaw takang kama. Masaktanak, Larry, masaktanak. Yung nakadayon di kita agama manong nemi. Awa mati si murot kadakwada. Awa mati di mang patignay ka di pulis. Dimdeng ni papa manong nemi kit inanawan ni Larry. Hey! Saan mo tangrantan ako? Hayop kayo nga gama. Inalilaw dak. Lari, gawit tayon. Pagsasalitaan tayo amin doon dyan, di balay. Diyan ako, diyan po kayo, papa. Saan na nga dangran na dyan, tagabutam mo namat kayo ama na. Sa onti pagdadagam. Gawit tayo sa di balay. Nakanagdakalan nga sa kandol na masama. Gawit tayon! Manong Nemi, iti balay, nagpadispensar ni Papa kini Larry. Pasensya ka, Larry. Inaliro na, Papa. Pasensya ka. Tinaskan kat na asawam, ti anak ko, gabot ipatpatek mo. Abay nga tiyo imbaga iti. Kaya baka no saan mong ituloy nga kasar ni Presi. As yun na pwede kadwa ni Presi nga agtawid, kadigiti kinabak nang ko. Naisiso na lang. Dahil tamat apteram sa kanya. Di may kamang kanya, tapnong buwak lang ka. Impatig ko ni Mimi, ang mumi. Kaya't mabalin siguro nga, itultuloy mong ipatig abigbigan na siya katinagtaudan na mapasubli tayo suna. Kasi mapasubli tayo, Papa. Siya ka mismo tigtignay. Ay, magtigdig ka doa tayo kat ano pentered nga narating. Ang sa mong iramaraman tiyubing. Makamutitan. Hey, Larry! Ang mga napaputokam ni Larry, wano ni narding nga si igam kini mimigat. Manano ka dyak magputot. Anong takunam? Bakala kan, Papa. Iti pa nangaliloyo kanyak. Tsaka mo, lumapakawan kayo pa. Basta rin dyan narding. Liniputan dak. Larry, imuno na ni narding imsika. Nag-date kayo, nagsinarak kayo, kadwayo pa iti anak yo. Aksidente lang, nakita miso na ti mall, nakaragsak kayo. Huyat kayo, kahit magsinublanan kayo, kasta, ngimawant ka sinublanan, kaputa sa kamismo, tibang papatay, di dyan nga narding. Manong Nemi nagtignay nga talaga ni Larry ken ore ni Papa. Papa, diyan ako maapu ko yo. Tinaskan nga pasublian yo. Awan ko mahamat itagas arami din yo kini Narding. Baka malitan. Tinaskan ka pa pasublit apukok. Pati siyak Manong Nemi nagtignayak na. Napanak Manong Nemi iti lugar nga namaek nga ayan di kiti makamamo kini Larry. Wano narding ko na kuma. Iti sirok tirang tayo Manong Nemi. Siya ka na nagsaludsud. Mrs. Ma'am. Ni narding amoy na. Awan dito yan. Aglimlim nga ta. Andaman kayong kinidnap ng obing. Diba sikat anak na? Anak na? Sikat akin anak ko na kuma. Anak na ka ni Mr. Bartolome?
nga nag-roman kada kami. Wen, manon nga tawan tinabalabas. Saan nyo pala malipatan? Di mi malipatan. Akas ka ni Narding, din ang pulos malipatan. Tulungan na ko, ma. No, amom na sa tintayan ni Narding. Una saan ka no at napakakuntakin ko, na. Adamat cellphone na kan. Please, ilat mo kanyak din number na no, amom. Alan, kinunak manong nemik, niloktak ti wallet ko. Nang dudutak ti talo, nga, sagsang haribo. Detoy, tad mo lang kanyak na number ni Narding, please. Kahit ko tulungan ni Sonagraman, tenak mi. Nagbasit ni Nardetan. Okay na yunak detoy. Oh, eta, pagbali na kalima. Pasensya ka na. Sana kung may bagang amrupat ko, ratang masapul ko Adoon kinabak ng iyo, so pumaraman kayo. Tinawaga ka dakos manong nemi. Nagring. Sinong batan na? Hello? Narding. Ni President ito Kasano nga naman sa number ko? Sa mga saludsodin. Nasiyat unit up na makapagsalita ta. Dumakdakal ti problema imbes nga masolusyonan. Kumusta ti anak ta? Awat pagdanayan mong gawala. Okay, son. Papahati awag na kanya. Nanging natin bagam. No kasta, nagpindigbig kayo nga gama. Ngayon pa talaga, di madlang ang putot ko ito. Malagip mo dyan sa rungkarang ka. At ako maibagak kan ka, importante nga di mo at kaya nga dinangig. Nakiasawa ka kinilarit at no saan ka nga gana kabalasan. Uwen. Tulag mineta ka ni Papa. Di mi kumakayat nga mamuha ni Larry nga naibagak kang katapno awan ti dagas nga ramidem iti anak ta kabuta. Anak ta. Ano pa nga kadalari kastamatan ka ni Papa. Narding, isukom ti anak ko. Yan tangi, anak mo matisona saan nga makuna nga kidnapping. Agsaksi ak tumanin iti korte. I'm sorry. Anang harlatan? Aglang naman ka, may ramaraman ti anak ta nga grigat. Baka saan nga makaturog ti anak ko? Baka saan nga naimas ti pakpakamuking kuha na? Naimas ti turag mi nga duwa. Nagkaida kami. Kadarakupen na. Naimas ti panangan mi nga duwa. Nagkalanglang kami. Uri simple lahay nga makan. Ngamsang nga granayo na kasat mapaspasamak. Saan da kasartingan di kiti polis? Giti buyot ni Papa. Ibuyot ni Nari. Saan da ka basta matangran? Gabuta. Adda ni Mimi akalasa ko. Ngem, no ni Larry ti makasapul ka na kayo dita. Awang bibiyang ni Larry. Ure mairaman ti ubing. Kabutab mo na nga saan naputot. Isang pagpakasya kang kanating. Sumuko kan. Check ti makamukin ka. Kasalitak ni Papa. Di mo pulos makasarita ti amang. Man, orekas dyan ni Papa, adamat na saya at nga paset, ti puso na. Kasarita kiso na, nagpagpakasik kan ko na. Alaan, Narding, please. Insublat ko kinasarita tanak ko manong Nemi. Mimi anak, Mami, mari ka at anak dito Adot lamok. Sanak ko. Managtupay ngamin. Imbaglatang tanaanos ni Papa. Nga bugbugaw ti lamok. Sanak nga. Baybayan. Naging kang makaturo ka.
Ori saan nga maturog basta makaturog ka. Mama, mami, pinigas ti mapaspasamak. Anak, alukuyam ni papang mo. Ibagam keng kuana. Nga, sumukon. Isyak ti makamukeng kuana. Jak baybayan. Korgurguro na kano ni grandpa. Dakil kano ngamin ti basol ni grandpa keng kuana. Anak, alukuyam ti amam. Pangasim. Sige, mami, kasta nga rin teramidik. Ba't malukoy ko ni papa? Manong Nemi, pulos sagtal na. Tsak makaturturog. Kang kanayon ko akong kontakin ni Narding. Nga alukoy ni Sun. Nga kasasaritak mit ni papa. Papa. Noan niya man tinagbasulan ni Narding, kana kayo. Lipatan niyo kumanda tangang kura yung kengkuana. Kahit oray lipatag na tangang kura kengkuana, kahit di naman malipatan di kura na kanya. Kahit nakapapatayan na siya eh. Narugyan na kun. Aging gana itakat. Dahito pala pakalaglag ipak. Sampay lang normal di panagnak. Ngitunggal magnak, kinagpilagsuak, malagip ko na siya nga Narding. Ngasot ng paltog iti sakak. Papa, hindi na ba't malipatan nga siya ti masterman, ti papatay, ti inana. Kinta kas nagtungpalan, ti biyag na, ti panakaibalod na. Papa, kasanungarot nga masulbar ti amin, nagturay ti pungtot ni tunggal, may isa ka na kayo. Sungarot nga konakeng ka, uri si awat akon kas pagarigan. No, isunak at umapapoy pa lang ti barokong na, kasano na bigtayak. Alukuyok man iso na papa. Ipagpagapuyo, kumakit apo ko yun. Kasano ni Larry? Hamo nga malukoy ni Larry. Ano pa na dagit doa? Iti makadagas kat. Mga numeramraman ti apo ko. Oy, sad lang ang aramidan deta ni Larry na matay ti apo ko. Papatayak mo deta nga Larry. Aging gana damag kulayangan manunemi nga da napasamag nga enkwentro iti may sapaset. Itayan di kiti ka-eskwateran manunemi. Grupo ni Larry kenti grupo ni Narding. Tasalangag may mesa ni Narding manunemi adu di kiti kakaduana. Maysa ni Larry kadagiti natay. Puno ka na pagbagay, papa. Imbag dasangan na iraman ti apo ko. Kada yung enkwentro. Ti grupo ni Larry, kan diri ti grupo ni Narding, nga kadwa na di kitipada ng taga-squatter. Larry, adan iti morgue. Papa, siguro, dito nga maloko ito ni Narding. Tinawagak ni Narding manong na nagring sinong batan. Sige! Ibagam ti amam, ti isot dumarop. Takalpasan ti pa nakapapatay na dyan nga Larry. Isublat ko papatayin ti amam. Narding. Masibsaban ko man ti guray ti barukong mo. Ipapagabom ko man ti anak na pangasim. Dinto pulo sagbaw. Gumingil ayam. Kasarita nakakanon ni Papa. Kanya. Ni Papa at kasarita mo mismo, Narding. Papa, please. Ini-speaker ko manong name cellphone katang sarita na giti doa. Narding, animal ka, Bartolome. Siga-tiga po no hapay nga natitinak. Nagasaganak kagikaro ti pagbalutan. Tapno lang masibsiban ti apoy ti barokong mo. Tsak mamati tayo niyaman na panagsasaom napakumbaba ka ita? Imposible. Posible natin.
Ibagpagapo kiti apo ko. May sa ti anak ko. May kadwa ti apo ko. Kahit mapuko ko ti apo ko. Kasanulain. Ore tawanin ni Larry, sumuko ka, Narding. Itadmon kada kami. Ti apo ko mi. Apo ko. Kahit manyaman ti sungsung bata mi tilintek. Adakwartak tapno absolto ka. Sino ko ti mamatikan ka? Ang lilawan nak. Sumuko ha pagkatapos, papapatay nak doon nagtipagbaludan. Puraryo lang ang mabalod ka. Kabayatan na madingdingig ti kaso. Kinawan matindag reklamo. Awan ti kaso. Tasaan ako nagreklamo. Awan ti kaso ng kidnapping. Awan ti kaso nga niyaman ita, murder o na frustrated murder. Sambat nga sikat, nakapapatay kay ni Larry. Narding, ilipas tanti amin. Pagkawanin na, nagbalinak ka na tangkok. Mawanin dahil nga tangkok, ti pagpagapo kiti apo ko, kenti anak ko. Da kayo tagkatuloyan kini Presi. Da kayo sika tagtultuloy ng baling nga manugang ko. Di mo kandi kayan? Nga sika napaglan, sika ken siyak nga napaglan nga kabusor. Kadagbalin nga nasingan. Manugang ka, ket katugangan na. Nabayag manong naming sa nga nagtimek ni Narding. Intulturi ni Papa, iti nakisarita nga nangalukoy ken ko ana. Aging kasi mublat manong naming ti anak ko. Uwen, manong naming. Maili ko anong kada kami. Imbagamat ni Papa, manong naming alukuyan na ti amana tapno ni kastakit ta. Agparangdan, sumukudan. Aging ka ako naman ng nemi ni Narding. Da kayo lang nga gamat umay dito eh. Di kayo mangayab sa bali. Narding, yung nasamo nga matungpal. Ang mga adalang tiliklikod nyo ti buyot mo. Iti ka nito nga mamuak. Pagsikat sumarno nga papatayin. Wen, umay kami nga agama. Awan ti sa baling itukot mi. Da kami laing. Mamati ka kuma. Kasta nga tinaramid mi manong nemi. Tasip-sip ni Papa, mga kasalita na di kinibuyot na muna kataon. Papa, naglagipin nyo ti kariyo. Uwi na ihaon ti pagdanagam. Ang mga nadanaliman ka sumurot ka tayo kakaduam. Awan. Sungintan. Sikan nag-drive. Wan Papa. Wala tayo nagbat lang ti baga. Ninarding hayanda nga. Agama. Uwen manong nemi numang paanda idi pala yung panagduwa-duwag kini Papa. Imi daw dawat kong sapay kumata na silawan nga namin pinsan ti panunot na. Ni Mimi manong nemi tinanggigap-gapuan na. Siguro met na amiris na nga talaga. Nga dakkel ka na doon dikit nagbasbasulan na. Kabuti kinadangkukan pa nang irurumen na dikit labas. Iti may isa nga paset manong nemi ti ayan dikiti ka-eskwateran, tinapanan mi, kaya di makita kong ti anak kong oba ni Narding, inibata ni Narding kat ti marahin nga simabat kada kami ni Mimi. Mimi anak. Agay na po ko. Ayos, sakti mo na mangkarga kay kuana. Grandpa, Mami, awang kanin di problema. Awanin na po. Sakti karikan ka. Ading, agang buti nga masitik.
Narding, umasidag kan. Kaya masidag narding manong naming nga madalat tamat panagsagana na. Hindi makasidag. Talaga ka din akong kadwayo? Mr. Bartolome? Papa, ako namon kanya iho. Papa, lipatin mo din yaman, aglabas. Kat no, as pagkarigan ta, agdarong ka kontra kanyak, ti panakatay, ti inam, nakasagana ka maibalod men. Nakawaywaya nga asutak ti paltug ko sa kapaltugan. Mr. Bartolome. Ngam sa mo arami din deta. Gapot karagak ni Mimi. Papa, kas ko na awanin ti war pislatan. Awanin ti war, Papa. Hindi yun. Sumurt ka na kami, Narding. Muna ka yan. Kanta nga, dakang kanti anak ko. Kasi ka nga, Rod. Agtalin na edak dito eh. Kano talagang awan ti Yuri o kaso kontra kanya. Nawaya ak nagtrabaho. Nawaya kang bihag. Tadi mo kadikayat nga. Pumano kayo? Sakbay ngagbalit iti siyo ko. Papa, kunak man lang sumurot ka. Umay kanto sarsarong karanak. Mr. Bartolome. Papa ko naman kanyang iho. Sampay nga namin pinsa nga nagmamoti gorak ka. Ipanagnak mo. Sige, ipanagnak ko. Pumanaw ka yan. Baka no balit yung desisyon ko. Mandarek na giti. Nakasagana nga nakalingad nga kakadwa. Kanagtudo ti ay flying speak iti yan nyo. Ha? Ikaw yun. Papa, hindi yun. Umay ka to sumarong ka ra, Narding. Oro ride na kiti anak ta. Nagururay kami nga ginaman ng naming nga umay ni Narding. Makabulan matlaingan. Tawag-tawagak. Unintended matend ti cellphone na. Papa, ni Narding, di matla umahin. Awan, umay to Rechay. Kumusta gayam ni? Di pa nakimansahin ni Larry? Kababahin mo ano, santa nga mapaan. Napano kong tinabindo ah. Baka, kaguridak na kiti, naganakin kakamsat na pa. Mawatan dan ti amin. Di mo agad talagang kaguridak mo, awan maramid. Nilarit na ngayat. Napanrimaot. Tanong ko matalinipat na tanya, managuran na kinarding. Saan ko makasin ang tumparan na? Mapahinton ka nung umay ni Narding. Diyak matin matawagan ni Suna. Umay tulat ta iha. Umay tulat ta. Ano man yung tararamidan nyo? Nagdimulis kay manen? Balik ta di ha? Papa? Nagagatang agtidaga nga isagot ko kadagiti kakaduha ni Narding. Ha? Tapos saan kandag talined nga makungkunang squatter. Papa, imbes nga na dyan daga, ginatang ko at ilakok ka dagiti investor, dagiti kapitalista. Itad ko katakwada. Libre. Siyak peti makamo, ti magastos, ti panakipatakder ti balay na. Agpapada nga balay. Papa, kahit ko tagpapin pati ha. No asinuak man iti. Kahit ko tagbaling nga kabaliktad na. Imbes nga gamgamak.
Saan no diket isagutak dagiti awanan iti house and lot. Papa, inarakop ko ni Papa manumnim. Aging iti maysa aldaw ni Inday Masdag. Ma'am. Ada tao iti gate. Sakbay nga pastre ka kat saludsudok pa kada kayo no pastre ka iso na. Asin no? Ninarding. Abigan ti mo pastre kan. Nagloko ka ka pastre kan. Imununhak mo nga nagtaray manunay mga napantigate. Lokat ko. Narding. Simbrek ka na ginarakop kami. Loko na diyang Inday. Saludsudok na pala ka na pastre kan na. Pasensya ka. Okay. Nakatahir ka. Kababayan mo ito no sana garwat ka ito yung umay magpasarkin ka. Flowers for you. Honey. Di anak na. Diyan. Mimi! Anak, adan ni papang mo! Naginarakop da nga gamama nung name. Idirak na kaming kaninarding na nagsalita. Mamati ako ni papang mo. Ha? Mamati ako ni papang mo ko na. Awanin ti. Gabatanuhan niya, ti inagaw na idikada kami. Insublinan. Kompleto pa. House and lot. No kastawanin ti goram keng kuana. Awanin ti nagbali ng nasyat nga tao. Kasi diya ko ti pangusaran na ti kwartana. Imbes ko mga agam-gam, gabulayang ti kwarta, sana ilaw, at asino di kiti may ilupit-lupit kan mapadpad kan, di na panunutan. Huwin nga ron. Sabi ko nga titultulay ni pamang mo dita. Nakasagana nga tumulong ka na ka sa pulan ti tolong. Pangusaran na nga ti ado a kwartana. Kwartayo. Orahin ni Papa. Takalpasan dita. Pagsaritaan. Doon ka pa nagkalaysa ta. Kalaysa? Doon pa'y makatawan ni Larry Saan nga naskan pa nita? Ano orurahin di makatawan na. Nagkasarkam lang ti kuwes ka ni Larry. Kaya't kung nasikakan siya, agkasar tayo simbahan. Ang grande ang kasar. Ngam inoray mi matlayang manunay mi tinasuro ka makatawan na sipod pimusay ni Larry. Kalpasan na ni papati ng ikalikagom ting grande nga kanlay sami manunay mi. Dagdag kapuso ng napiklan nga ama ken na lalaking ipatpatek ko nagkapyada matlayang manunay mi. Nga ni Larry, una ni Larry, ni Narding manunay mi iti na magbalbaliw ken ni papa. Babaen, iti pa nang ipagpagapuna kini Mimi. Ni Mimi manunay mi. Tinamang balbali na yung pinsan ti aramid ni Papa. Duwan ti kapsat ni Mimi manunay mi ni Papa intultulo na ti panagbalin na nga sermentanyo nga natay tumultulong kadagidag kasapulan ti tulong. Na naruna manunay mi kadagiday awanan iti house and lot. No, hindi ka naggam-gam-gam, agag-agom ni Papa, ita. Nagisagsagutan ka nagiti daga. Naragsak kami. Di mo prak, iti biyag mi kininarding, di biyag mi ka na Papa. Namin pinsan betlayang nawaknitan, tinangisit nga ulep, kat nakawanwayan, ti langit, ngadda ti batog mi. Ti langit amang mangtid kada kami tiragsak. Babayan kinina marswa, adi mong pulos malipato. Di Apo Diyos. Anong na may gamanak na una ti anos mo nga nang ibasa, dato yung surat ko, kalpasan ng kay Nornos. Sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagitipadak nga di mga kanagbuya. More power to your program, anong, and God bless. To yagyaman ka, kabsat mo, paghayap mo, praising. Thank you, Ma'am Praise.